Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Realme X3 SuperZoom. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Justin Singson, kay Nathan Pagatan, kay Rexton Pielago, kay Arvin Palencia, kay Ron Balandra, kay Felmar Lagang at kay Kazuma Ishigami. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specification si Realme X3 SuperZoom. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with Realme UI. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 855 Plus. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na 2.96 GHz. And sa GPU, meron siyang Adreno 640. Meron siyang 12 GB RAM at 256 GB ang internal storage. At hindi expandable ang kanyang storage. So meaning, fixed na yung storage niya na 256 GB. Pero para sa akin, sapat na yung ganong kalaking storage. Sa battery, meron siyang 4,200 mAh non-removable battery with 30 watt fast charging. So itong si Realme X3 SuperZoom ay merong game space. Malaking tulong to pag naglalaro kayo kasi ino-optimize niya yung phone nyo for better gaming experience. And meron tayong iba't ibang mode dito sa baba. So ngayon, naka-default tayo sa balance mode. Iseset natin siya sa competition mode since game test to. At kung mapapansin nyo naman, bumaba yung oras ng battery life kasi mas malakas kumain ng battery power pag naka-competition mode tayo. Kasi mas nagpo-focus siya sa game. At meron na siyang na-detect na 4 na laro na itetest natin. Dagdag natin yung iba. So okay na. Nandito na lahat yung 8 games na ating itetest. Mobile Legends, Rules of Survival, PUBG Mobile, Asphalt 9, Call of Duty Mobile, Black Desert Mobile, Marvel Super War, at NBA 2K20. Battery test tayo dito sa Realme X3 SuperZoom. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So naka full download na yung ating resources at itong nagda-download na to is yung Magic Chess. Ang internet connection natin is 4G mobile data at smart ang ating SIM. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Graphics natin nasa ultra, naka-on ng outlines at shadow. Start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 95%. 10 minutes. So mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang natira. So may natira na lang na 89% sa 10 minutes na paglalaro ng Mobile Legends dito sa Realme X3 SuperZoom. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Realme X3. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa ultra. So pagdating sa Mobile Legends, playable siya dito sa Realme X3 SuperZoom in high settings. Smooth naman yung paglalaro ko dito, wala akong experience so far na lag at frame drops. Malaking tulong talaga yung 120Hz display niya mga ka-J-Vlog dahil napaka-smooth ng movement ng mga players. Next naman is PUBG Mobile. So itong ating settings. Graphics HDR tapos yung frame rate natin nasa extreme. Pero may reminder siya pag ganito ang settings natin, may possibility na mabilis uminit yung phone nyo. Since game test to, ito ang ating settings. I-set natin siya sa pinaka-max na kaya niya. So yan, HDR Extreme.
So pagdating dito sa PUBG Mobile, playable din siya dito sa Realme X3 Super Zoom in high settings. Smooth yung paglalaro ko dito at maganda yung movement ng player. Kung mapapansin nyo, dahil nakakatulong din yung 120Hz display niya. Ayan, grabe yung ganda ng movement oh. Sobrang smooth. And so far, wala naman ako na-experience na any frame drop habang naglalaro ng PUBG Mobile dito sa Realme X3 Super Zoom. Maganda maglaro ng PUBG dito. Next naman is Rules of Survival. Ito ang ating settings. Graphics excellent, tapos FPS ultra. So pagdating dito sa Rules of Survival, playable din siya in high settings. Maganda rin yung paglalaro ko dito mga ka-J-Vlog. At kung mapapansin nyo naman, smooth din yung movement ng player. Ayan oh, grabe oh. Diba? At may kalaban, wala na akong bale. So yun, overall, playable ang Rules of Survival dito sa Realme X3 Super Zoom. Maganda siya. Next naman is Call of Duty Mobile. Ito ang ating settings. Graphic quality very high, frame rate max. So pagdating dito sa Call of Duty Mobile, playable din siya sa Realme X3 Super Zoom in high settings. Smooth din yung paglalaro ko dito and so far wala akong na-experience na any frame drop. Next naman is Asphalt 9. So set natin yung settings niya sa high quality. Okay. Mag-restart to. Okay na, nakaset na siya sa high quality. Start tayo. So grabe ang ganda maglaro ng Asphalt 9 dito sa Realme X3 Super Zoom in high quality setting. Kayang-kaya niyang i-handle. Next naman is NBA 2K20. So ito ang ating settings, lahat naka-high since powerful yung chipset nito. For sure kayang-kaya niya i-handle yung settings na to.
So pagdating sa NBA 2K20, playable siya in high settings dito sa Realme X3 Super Zoom. Napakaswabe ng paglalaro ko dito mga ka-J-Vlog. Sobrang smooth siya in high settings. Next naman is Black Desert Mobile. So set natin yung settings niya sa high settings. So ito ang ating settings: effects high, resolution max settings, texture high, at frame limit max settings. So tingnan natin kung mag-iiba ba to habang naglalaro tayo or fix na ganyan na. Grabe mga ka-J-Vlog, oh, pulido yung graphics dito sa Realme X3. Wow! Diba? So, tingnan muna natin kung nag-iba yung settings niya or ganun pa rin. So, ayan mga ka-J-Vlog. So far, hindi naman nagbago yung ating settings dito sa Black Desert Mobile. Naka-max settings pa rin siya. And so far, habang naglalaro ko dito, napaka-smooth naman ng aking gaming experience. Wala akong experience na any issues at frame drops habang naglalaro. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Black Desert Mobile dito sa Realme X3 Super Zoom in max settings. Maganda siya. Next naman is Marvel Super War. Ito ang ating settings. Battle graphics very high, system graphics very high, HD mode high, at high frame rate mode naka-on. So, tingnan muna natin kung naka-on pa ba yung high frame rate mode. At yan mga ka-J-Vlog, naka-on pa siya. Meaning wala naman siya na-experience na any frame drops habang naglalaro tayo. And yes, based on my experience, napaka-smooth naman ng paglalaro natin ng Marvel Super War dito sa Realme X3 Super Zoom. Playable siya in high settings. So yun mga ka-J-Vlog, napaka-solid na gaming phone itong si Realme X3 Super Zoom. Outstanding ang overall gaming performance niya.